Probably nabalitaan nyo na sobrang tumataas na ang presyo ng memory. Mga RAM, be it sa PC, sa smartphones, lahat yan tumataas. And siguro kung nagbabasa kayo ng mga balita sa mga PC world, yung mga memories na like 1632 gigs of RAM, halos tripled or quadrupled na ang kanilang presyo, which is quite exage, no? Sabi nga nila kung mag-assemble ka ng mga 32 gigs na or 64 gigs na memory, halos buong PC na ang ma-assemble mo back in earlier 2025. This is due to supply and demand and of course the surging na demand ng AI, no? So probably ano nga ba ang effect nito sa market natin, sa smartphones, sa laptops, sa tablets, sa desktop and the others. So pag-usapan natin. So recently, nakita na natin sa balita, I'm not quite sure kung nakita nyo, na si Crucial Micron, one of the manufacturers ng mga RAMs, is going to close down this 2026, next year. Which means na tumataas ang demand ng memory and yung supply mas kukunti kasi may isang magsasara. So due to kunting supply and yung demand sobrang tumataas, natural na ang presyo tataas. For sure, mag-skyrocket na naman yan. So, ano nga ba magiging effect nito? Hindi lang naman to sa PC, sa mga laptop memories, sa mga desktop memories, but included din ang mga smartphones. Affected din yan kasi gumagamit din naman ng RAM ang mga smartphones, di ba? So, it was a hint back in, I think, September na nagsalita si CEO Legion ng Xiaomi, tumataas ang presyo ng mga chips sa smartphone. So, probably nakapag-tip off na rin siya na magkakaroon ng price surge sa mga chips in the coming months. And I think this is it. Ito na yun, no? Tumataas na ang presyo ng mga chips. So, nag-start yan sa memory. Probably the next one na ma-affected is GPU, then mga processor din, tataas din. Ano na yan damay-damay na yun, no? So, parang chain reaction. Probably the next thing na tatanungin nyo sa akin is, when is the best time to buy a smartphone? Ako, sabihin ko sa inyo, I think the best time is now. Habang hindi pa tumataas ang presyo ng smartphone, kakatapos na ng 12/12 sale, and most likely, pipigain pa kayo, Christmas sale, end of season sale, bodega sale, or whatever, ang daming sale pa mangyayari. For sure, yung mga bagong phones na lalabas like the Xiaomi 17 Ultra, Vivo X300 Ultra, and si Samsung Galaxy S26 Ultra, ay mga to would definitely see a price surge pataas. And sabi nga ng mga expert, you'll see more 4 gigs of RAM dahil sa supply and demand, and magiging mahal na rin sila. 4 gigs of RAM, honestly guys, sobrang bitin yun. Magugulat ka na. So, 4 gigs of RAM? Tapos ang mahal-mahal ng presyo. Not far-fetched, no? Kasi sinasabi nila na nag-triple, quadruple, and times 5 na ang presyo ng RAM ng PC and laptop. So, it's not far-fetched na magiging times 3, times 4, times 5 din sa presyo ng smartphone. Cost of goods yun di ba? To manufacture a certain smartphone. So, you'd see siguro 4 gigs of RAM and pepresyo siya ng mga 10,000 pesos, 12,000 pesos. It's not far-fetched na makikita mo mga next batch of smartphones magkakaroon ng price surge ng gano'n. It's just a theory, no? Hindi pa yan proven, pero with the way it's moving sa PC, it's not impossible na gano'n mangyayari. And sinasabi naman nila sa mga experts sa PC, sa desktop at sa laptop, pag bumili ka ng 64 gigs of RAM right now, it's almost equivalent to buying a whole PC set na may GPU na early 2025. So, ganun kagrabe ang price surge, no? Parang naging ginto, bigla ang memory, ang RAM. And this would probably run until the end of 2027. Isa expert din. Hindi ko sabi yan, based din sa mga expert. It will be more stable the end of 2027. So, matagal ba yun? Hindi pa ka tayo umabot ng 2026, di ba? So, we have 24 months to go before we'll see the decline ng price ng mga RAM. Lahat ng mga bibili ng mga smartphones from 2026, yung mga mga flagship, if you're planning mga 12, 16 gigs of RAM, magdadalawang isip ka Siguro settle for 8 or 6, but definitely not 4. 4 is talagang bitin. Honestly, sabi ko sa guys, 4 sobrang bitin yun. At least 6 or 8. So, if you're asking me kung anong best time to buy smartphones, talagang I think it's now. Lalo mga a little bit older models, basta brand new naman, mga nakasale sa Shopee Lazada, sa TikTok Shop, grab nyo yung opportunity, no? If you have the extra cash and talagang nagbabala ka naman na mag-upgrade ng smartphone, I think the best time is to mag-shop ka na ngayon. I'll post some of my suggested na mga phones na pwede nang bilhin for this 2025 bago mag 2026, or probably can check some of my videos sa YouTube, top 6 mid-range phone, top 6 na flagship phone, top 6 phones below 5K, and the list goes on. Dami kong pinost, no? It could be probably a guide to buy kung ano mga sulit na
mga nire-recommend nating phones for this and probably the early 2026. Hopefully, no, na hindi mag-price surge. Samantalahin to ng mga sellers, no, nakapag-stock ng old phones, na old stocks, pero sumasabay sa trend ng increasing ng price ng smartphones. So hopefully, hindi nila pagsamantalahin ito. Pero if in case they did, try to buy a bit early if you're planning to buy a new smartphone. So I hope na may natutunan kayo for the current events, what's happening in the tech world. So if you like this video, guys, don't forget to share sa mga kaibigan ninyo. And of course, ina-encourage kita to like, subscribe sa akin channel so you don't miss out ng mga good information just like this one. At least you're informed. So paano, hanggang dito muna ako. I'll see you on my next video. Peace out. And so, ako para si Richmond, and you're watching Gadget Sidekick. Like and subscribe to my channel. Don't forget to hit that notification bell. For one of my latest uploads, click the dito. And for one of my popular uploads, click here.